Yan to po po? Linis bed. Tapos ito yung sa amin. Tapos may CR guys. At saka wash basin. Hindi yan wash basin. Andyan ako. Ayan, hello. Tapos yung toilet. Not bad kasi nasa dagat naman tayo. So hindi pwedeng mag RT. Pero okay na siya para sa akin. Kay baby. Tapos yung sa amin. Tapos may mosquito net. So hindi na kami kakainin ng Lina, where are you? At saka may fridge kami nilagay. So ilalagay namin mamaya yung wow, it's cold. It's clean. So naglalaro na si baby. Ang dagat. Naglalagay na si Dada ng mga beer niya, ng mga tubig sa ref. Don't put all the fruits. Busy na si Dada sa beer niya. Si Lino naman nandoon. Doon si Lino naglalaro. Yan. The wind blowing that way. Yeah. What do you eat, Dada? What's that? Mexicana. Mexicana and Mozambicana. And that one is chicken. Nice kayang view. Kain tayo. 1 week pa kami dito guys. So first day pa lang today. So mag-upload tayo ng konti-konti lang kasi yung gamit natin is hindi wifi, it's data lang. So ayan, data. Lino Lino. Ayan. So kain muna kami.